Isang ginang po sa Bayambang. Alamin po natin ang good news na yan kasama si Idol Tita Ronnie. Isang kuwago o scaps owl ang nasagip mula sa Barangay Macayocayo, Bayambang matapos mahulog mula sa isang puno ng kawayan. Nakita ni Ginang Remegia Alvarida. Alas 4 ang nahulog na kuwago, kaya naman kinabukasan, agarang i-tinurn over sa Community Environment and Natural Resources Office Dagupan upang masuri bago muling pakawalan. Madalang makita ang ganitong mga ibon dahil karaniwang gising at gumagala lamang sa gabi para sa pagkain. Taglay nila ang matalas na paningin, pandinig at tunog na nagpapahiwatig ng kanilang mating season at territorial defense. Ang mga kuwago ay isang endemikong species na dapat pangalagaan, kaya patuloy ang paghikayat ng otoridad na ipagbigay alam sa kinauukulan sakaling makatagpo nito. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.